Kumusta mo diha, Dulanday? Hi, Galanday. How are you doing, party people? Ilabi na gyud sa mga suking tigpanubay ning inyong tulumanong mga kapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Tawagan na lang ko ninyo og Joko. Just call me Joko. Usa ko kasiman og kanhing taga Cotabato City. I'm a Seaman Dolanday. Came from Cotabato City. Apa nagdesisyon ang pamilya mo balhin mi sa Davao mo nang niya na mi karon dinhi. But, Dolanday, we decide our family to enter the city of Davao. That's why we're here in Davao City. Ako isaysay kaninyo ang istorya sa gugma ning akong kinabuhi. I want to, Dolanday, to prove to say my story, Dolanday, to your program. Kay moingon mong siman, negatibo dayon ang tanaw sa uban. There's a lot of people, but Seaman is a very, two-timer. Apan sutian ta mos tinuod. Daghang babaeng naibog kanako. But to tell you honestly, Dolanday, there's a lot of girls like me. Kay kamayong-mayong daw nako. Ibong rebelya. But you're the same face of, Gikan sa mata hantod sa panga. from eye to pang. Look, Apan. Usa lang gyud ang babae nagpapitik ding akong kasingkang. I am a man, one woman man. Si Elsa. Just Jose Elsa. Apan si Elsa Dulanday danlog pas kasili. But Elsa is like a fish cat. Catfish, rather. Catfish. Very sliding door. Kasili ang panda des lahira ka na yun. Right. Ill. L-M-N-O-P. Like ill. Kada baba na ko gikag sakay barko. Diretso day ko kay Elsa mangulitaw. Every time we're embarked, Dolanday. Yes, embark, disembark is the same. Set. So na? Bark man ka. Classic. Very classic. Di na natulanganon ka. Niya na. Ang gap doon sa kong kinabuhi. O gini. Anay tabo. What happened?
adlaw na, Chip. Oh, sir, ikaw naman po dahil, sir. May nakababa na po dahil ka, sir. Lagi? Pagbaba lagi ko. Yan. Balo naman yung kasang proyekto mong dinis. Elsa naman yun. Oh! Ay, sir. Automatic. Si Pilman. Elsa niya. Chip. Pagkabay. Bilang kustiba gabi. Kaysa gani mong tuyo. Si Elsa. Ano na din siya? Si Pilman. Buwan na. Gabas. Rival. Uy, kalami. Hindi ba ang milin nun? Makauyad na po kong bata nun. Salamat kasi. Mabuhay ka. Ay sa ako, ipigyan ako rin dyan. Iko lima. Mamilsa. Visitor. Instance. May telegrama ng SQan. Iko lima. Sir, padulong na daw, sir. Salamat kaya sa mga magulat. Ay, di anak ko lang, sir. Lingkod, di ako'y bahala ni mo. Kabala mo ko ka, sir. Ikaw na din mo ko na, sir. Kanang, at kinabuhay mo ko sa tao, sir. Ikaw na din na. Amo ba? Ulat lang ko diretsyon. Ay, naman ginagawa bito. Ano pa yun na magkurang? Sir, ito, sige hanggang mahal niya na ito. Motor ako nila. Naroon sa imprat? Pangalan ni ba? Kasabot ko diri. Oo, ganun ko si pangalan na yung mong kitchen. Ay, Joko, ay. Lagot ko lang niyo. Ay, kay... Magkatragbot ho. Di magbaybaw ba? Yari naman naman sumtong na. Bukutan, anak. O, karoon ako itagsiman ngayon, anak. Kayo pa. Magdala-dalag flowers, chocolate. Ay, kabalabaya ka ng mga siman. Nga, di bila ka kumpiyansahan ng istorya rin kadaghan. Ano naman yan? Kunyang masugot na kuha nilang gusto. Daghan na po kayo. May mag-ikaw rana mo. Kadadunggo lang adagan man ng mga babae. Kaya mo ko na ni Joko nga, buta na siya. Kaya kasi may nasa kwan, elementary pa na niya. Sinilang bigit niya, anak. Pero wata ka tao. Anak Ay, man muna na. niya mong gingon gano'n ka ng childhood sweetheart ni mo. Oo. Sige, wala kilado man na dito sa ako ang mga igsuon. Kaya magluwa-luwa ka ng mga igsuon. Maminsoy mga linasya niya. Kaya hindi na kasudlan sa akong kuya. Pero, buto pa kayo mong pamilya si Agal. Okay ra good. Ay, wala di mo na pilian ang akong mga igsuon, akong mga ginikanan. Pero, di ko kumpiyansa sa seaman, girl. Uy, hindi. Ay, kadagag, mga seaman diha nga. Maayo ra kayo sa tumbangan niya. Pag-abot sa Manila, pato sa kayong lugar. Pero, tingnan babae. Sige, mas siguro na yung ano mo, Joko. Marami naman kasi si Panday Ugnaw. Oo, ay! Gwapo ko na dyan, Rosie. Ito kayo, napapansin. Ako mga... Ito. Ako may igsuon na okay naman. Ako, dili ko gusto ba? Mayong-mayong sila sa kong boyfriend na si Michael K. Kung anong buto, sinituhon po to pag mag-shades lang. Wala ka na pa-shades sa Oppermente. Ay, girl, oy, gawas ako dito ko sa exit Agi, oy, bahala na siya. Uy, imo na ibahaw diya. Ako wala lang na, girl. Uy. Ay, bahala, good mo, good kami, bahala na. Ay, ako wala lang imitin ka chocolate yan. Pero mga flowers. Hala, kaunan nyo ng chocolate of flowers ni Andre ko agi sa exit, oy. Ano ba yung gawa sa exit mang yun? Kasi gusto ko sa entrance sa Agi. Gani. Chip. Rapat lagi kasi. Gabi naman, Chip. Wala lagi si Elsa ni Gawas, Chip. Dagan na siya mga kapisina ni Gawas, Chip. Wala man siya. Na! Ang basta ni Jote man siya. Chip. Mabusag sa interior, ma'am. Ang pasal ka mo. Kung pasal mo, out naman ko. Nabigyan ni Bayhana ba? Late mabot. O niya. Late.
Diyan, bultan mo na ibutang sa panskat. Si kasan yung kaya. Kabaan din yung badugay. Ay, ikaw mo itong bisita ni Kuan eh. Oo. Ni Elsa ako to. Elsa? Joko day. Ay, Choco, ganyan na rin lakaw, oy, mga alas 4. Ha? O, ganyan na, oy. Sa city ng sipong kaningon chip. Wala. Naka-number niya, i-text ragot. At, di na din ni Mau yung number. Di na, wala yung number, i-text, oh. Salamat kayo ha. Ang dami ng pera. Ulit ng day. Sige na, bye. At salamat kayo, miss. Ako na naman chocolate din. Ay, gusto na ba akong gandaunan? Sige, mga na lang na wala man si Elsa. Thank you. Sige, mamunet pagamping. Ay, gisibatan ko na. Uya, sir, sa escape from Absolon, may tiradang Ma'am Bilsa diay. Escape from Alcatraz. Chip, ito na lang ko, Chip, kay hindi klaro, Chip, yung kani-duty niya. Lagi ito lagi. Damay si Mama, sa mo ito di agi. Nagkutkot masiguro ni Tandil. Chip. Chip. Kesa ka! Sorry siya. Ikaw ba din na siya? Chip, dinangalas ako sa tulog si mong guardhouse. Chip, madok mong kumuli. Chip, kigabihin na ba? Namupili ng kwarta good. Basta din, sir, safety ka. Sir, padandog, dahil pa safety. Tawag ko driver na. Hindi na ako nihihulidap ni Makin ni kwarta. Bitaw, sir, din lang katulog sa bala ni Makin kwarta ni mo, ha? Madok mong din matulog mo ganun si Kiwa ba? Ayaw ka bala ka, sir. Akong bahala sa'yo. Salamat kayo sa pagbigyan ko ni mo karon. Wala ko mabuhat, anak. Kaya sige kasunod-sunod na ako. Salamat juga kayo ha. Tama din, flowers for you. Ay, salamat kaayo, salamat. Apay, kaning Gupa pa itong ipon na niyo. Kanala ko ganang Asa man na? pagkara ko sa ko teddy bear. Salamat kaayo. Yan ba kaning Joke ko. teddy bear? Pinahan kay kung ano yung deliver nga dako kaayo. At Pero, sinigtugnaw sa kanating uwan, nakigakos ka kusod. ikaw ba? Kanang Els. Matay, ikatulo naman lang ko ni Baba Els. Wa man yung mo sugta pa. Ano ba? Ayoko ba? Kaya mo day dali ko? Sama ka? Nakuha mo ko Els kanang Di ba ko joke ko? Kaya sa'yo mahalo ko. Kasi man magugaw niya. Mali ba nato dagang kay babae diya? diya ka sa'yo. Kaya ko dili ko yung nga ng klase nga pagkasiman. Oo, kaya ubang siman, nga na. Pero tama po yung ubang dili. O apil ko dito sa dili. Ay, katokan niya kong amigo sa Richard gani nga taga Santos nga nagang kay itong bayi gani. Oo, kabot niya na. Ang gaabot kami ang ganas mga amigo dos Bohol dahil po kauban. Sana sila lahi na sila lahi. Pud ko. Kabalo, Dili man. kabalo bitaw ka. Na ako sa barko, ikaw rin na sa una-una ba? Tumal ko kong atikon. Ano ko katika good? So tingin ako, uy, dugay ba taga kaila ha? Dugay ba taga kaila? Ha? Elementary pa ta. Basta mga taga-barko kay mga rag, but. Wala ko dito ng biluan. Sino ba may makangibati siya mo? Di man mo na. Bata pa kayo ba? Nagkaila na ta, tapos karon. Di ba? Kabalo mo ka sa kuha. Silingan gud ta. Kaila mo ka sa kuha, di ba? Ay, basta. Kaya ko, mga igsoon. Sige na bangko ko na magdula mi sa una. basta, di sa ko ready, di ko mo commit anak. Kay likado, di ko sure anak.
Di kapila man ako mo balikay na po sa kay puhon ba. Nag-process na ko, schooling ko para iwat na lang mo taas-taas akong ranggo sa barko niya. Sahon na lang na ako niya akong alatmit. Wang man dahil apoy pahingnan niya. Wang man dahil Ay, kung tao na rin mo, basta ako, di pa ko ready. Sige, biludungan ko ni mo na yung allotment ni mo. Di ko na, supervisor ba ako, wala na ako kayong kumpanya di ha. Kinatatuan ni mo, kasi nakalimot ka. Gusto ni mo na akong kwarta? Ha? Dili na. Kasi nakalimot ka, kwartahan ba may kaliwat? Di na ako pasabot. Arangan ba akong mamagpapa? Ang akong pasabot na kanang kuan ba? Sige na, di. O pila pa man akong sakay na pila kabalod pa man akong sa gubangon para sugton ko nimo. Basta. Dila ko magkuhan, dila ko magkumitan. Inani lang ko sagot-sagot niyo, day. Day, dali magkumpon sa taon na ni mamugos, ka. Ay, ikaw good. Sige, mga na lang sa tayo. Gutom na lang. Sige, may pa. Mau ba, ma'am? Siyempre nakadlaw. Mau ba? Sa ubusip ng kalitura? Okay, anak yun. Salamat kay sa pagpaybalo. Ato na siguro na ako to. Ay, ito ba dito ko kay? Sino ba ito isa dito silang buwan? Siya boarding house. Sige, ma'am, salamat yung kayo, ma'am, ha? Okay, salamat po. Chip, una ko, Chip. Walk along with 50th Street, you used to walk along with me. And every time Dali lang. Sabi lagi ka. Sakit lagi ko, Jokoy. Isipan ba, Jogo? Achichi! Uyan ni mo, pula na kayo mong ilong, lawam na kayo mong mata. Ang lagi. Wala na si Aerosmith. Alang ko na na kapoy goy mo ulan manggod niya. Tulo na lang kakadlaw ni absent eh. Tuloy ko kadlaw ako rin sa diri lagi. Karoon ako kahigayon pong tao kay bisita mo kasi mo anta sa opisina kay ikan po ko nag schooling ba niya. Basta na ka diri. Ko na lang. Wala gi luto. Sa bisyon ta ako maluto ni mo, imo akong cook. Iba akong driver. Kung sa'yo mong kinanglan. Ay, ako mamugas yung plato. Ako yung mula pa. Sige na. Wala pa kay kao, no? Wala pa. Sinsan mo, dayon ko, ha? Oo, sige. Lingkod ka lang, diha. Ako'y bahala ni mo. Buka umakag ka ng munggos? Paborito mo ko na munggos? Oo, munggos. Bakit ka ng tumba? Paborito, ganang ka pa ng munggos. Taba ba, subak? Oo, kana. Yan ka na? Sige, higa lang ka na, ha? Bantay bitaw ka. Sige, ako'y bahala, Dre. Sige. Diri lang ko, Jok. Huwag ka na pa sa kuya, be. Ang damay. Higa lang ka, ha? Ay, naku. Saan mo ko tawagan, eh? Tawagan kayo na ko si Ate Andorina. Ay, uli mo na itong kuhan, eh. Uli mo na itong matinaw, eh. Sa kuya na lang lagi. Hello, kuya. Oh, hello. Kuya. Oh. Si, Jo, How na lagi ka mo, Bisaya? Di ba ilonggo mga? Hindi ko Bisaya, dahil kay Lunggo din kay Bisaya ni nga ako na kasurya di. Bulanon takon. At kuya, siliin ka ho. Ako sa Palayo. Napamuro ko abot po. Kuya, may hambal ko sa imo ba? Sura. Kanang, amaning problema ko ba? Aba, ang gilig ko di. Brad. Gusto mo problema ni Brad.
Kuya, di ko kay ba magluto sa munggos ba? Ha? Oo, munggos. Sa'yo na lang bungos ikaw. Magluto ko sa munggos ba, how? Sige. Kung sa may problema na mamungol ay. Hindi gini ko marunong, hindi ko kay Okay, ba. pala. Sa may, sige. Sige. Ako. Si pamina, pamatian ko, anay, kung usaon kay pagluto ni sa munggos. Sige. Ilan yung luto ko? Mo gali? Oo. Salamat gali sa imo, kuya. Salamat, kuya. Sige. Sige ba? Tawagin ako. Sige. Na kayo malimtan. Sige, babay, kuya, babay. Okay lang ka diha? Okay ako diri, Joke. Ako diri. Ama di. Amo ka magkakuan? Kakaon kag ka ng pinupong manok? Nagputindo galing ang manok, kanang mudagan mo nung taon galing ko. Ano naman ako sa divider, ha? Plastic gali ba? Sige. Magluto po ko sina, ha? Tawagan ako sa si Kuya Biki. Saan ko ito pagluto? Hindi mo ko kalipawa ito ba? Tawagan ako sa... Ito. Hello, Kuya. Kuya. Hello. Kuya, kanang... Disturbo jo kay ka managtanaw ko sa riguan mo. Hello. Nawala na ko. Tawagan ko liwat, di. Asan to si Kuya? Naputol man gali. Hello, Kuya? Hello. Kuya, Nagtanaw ko sa riguan ba? Yung kuan ba? Nimpo niya. Di kinatingnan ko. Adyo ko niya. Disturbo jo ko. Kuya. Mati anay ah. Katabang ng galing ko. Pinaupo naman ukaw. Pinaupo nga manok. Pag mga kagbangko niya, pag kumain mo mga palingkuro ng manok, okay na. Amo na siya? Oo, na siya. Uy na sang lamasaw? Punta kita naglamas. Palingkuro niya may naglamas, ha? Hindi. Balaan mo, itong gapaluto ta kay Tiyo Painghaw. Oo. Siya mong galuto sa to. Ang pagkailan sa kawayan. Di ka namin namigid. Ay, butang sa kabayan. Ito na. Now? Pinaupo man kaya mo gusto. Oo. Amo ganina. Pag mangitag bangko niya, palingkura na. Siling gani. Sige. Damogid na salamat, Kuya. May isa pa yan. Els? Ay. Sanawa galit niyo? Hala, humuta na, Diyan! Pinapong manok. Tapos, Nag-number 4 pag hindi mong manok. Ginpili gitong bakang ng manok ba para mo ka number 4. Kaning isa. Abrihan ko na ha. Wala! Munggot! Ay, ganyan ko ni Munggo. Salamat kayo, Joko, ha? Magkaon na ta. Oo nga, wala doon, Tapos, sige. aray mo tambal oh. Tumaron mo na pag guman sa kaon ha. Hindi Okay. pwede magtumar nga wap ka kakaon ha. Oo, sige, Joko. Sige, ikaw na ta. Hindi ka balhas ka oh. Sa butaw, ipaningot ka ba? Oo, lagi. Lagi naulian yung ko, Joko. Bye-bye, Jok. Muli na ka. Ay, pasalamat. Salamat kayo sa iyong pagluto, ha?
nakuan. Ingnan ti ka nga, tuob rin kulang ana, o, di Lagi. natuob na taga ka. Oo, O, kita pa ng dukot. O, di ba? Salamat kayo, Joke, ha? Malakat ako, ha? Sige, Manto na ingat. day ko. Ingat, ha? Sige, salamat, ha? Ingat. Tawagin ko. Tumutawag lang ko sa imo, ha? Wala, uy, kaswet niya ko, Loy. Kaya nagluto na driver, nag-cook, nagugas plato. Hala, bunga siya. Girl, Isa may di siya nag-yun, girl. Isa may di ma flattering anak girl siya nga sige kang sakit ka. Mo ako driver, ako yung mo mo ako slave. Ngayon hanap pa. Siyempre Wala, lalaki mga lang girl. Michael, no, kaya ako'y maging ana sa'yo. Sige mo kong slave. Ay, katamo na akong Richard Ford. Meron pa ito ka. Ano, hindi na akong istorya. Kay na. Ay, nalang ka niya. Butang kay girl. Girl, may na lang na girl. Uy, kisa itong nanguyab yung mga sitawin. Uy, nain kayo itong tirada to. Kay, pag manguyab, dalo-dalo na examen overnight. Wala na dayon. Ay girl, sila na pasalamat thankful po kay ko ni Joko girl kay butan kaayo niya. Dili mo pa yung muslanon jud. Yan kay kung nila kay nana. Katupotong sitawin. Na. Overnight yung muksamal. Pagkulian na. Sa pangalan pa lang girl, di na kasaligan. Oh, God. Nahigalagi, girl. Ah? Wala. Pwede ako sa may balak na maranggan. Ako lang siguro. Pag manguyab din sa kuha, girl, ako ginahin ng songto na girl. Mga lang ginakuha niya. Pag uman, wala na, pakasala dahil mi dito. Lima. Lima sa ito. Lima sa ito. Okay, go ahead. Lima. Go ahead, lima. Dahil nangista din Okay. Ay, Salamat, ha, kay ikuyog ka. okay na kaya ako. Wala naman may problema sa ko, Joke. Road test na ako sa kinang giwa. Muli dagandagan pag wala ko diri gud. Magani. Pan kay ba ako na lang pong pa-emission ganiya niya. Ay sundo na lang puti ka niya. Uy, okay na ka? Okay na kayo po. Okay na po. Wala na. Salamat kayo, ha? Nga, tuhod di mo na uli ang jug ko. May na lang kay naaka. Siyempre. May na lang kay naaka jug ko. May na lang kay naaka jug ko. Ha? Sige mo. Wala, oy. May na lang kay naaka jug ka. Wala kayo sorte sa kuha, nana lang. Siyang tikot-tikot lagi na yung mata. Wala yung mata, gid barabar rin nagdalag. Barabar nagdalag asset. Sa? Wala kayo isulti? Sabay isultin ako. Ano to, kumusta? Okay naman ka. Basta ingnan ako. Samtang wapo ko kabalik sa kay barko, naalang ko din yung servisyo ko. Nya, inani lang ta permi. Isa, Ha? ano, suko mo ka. Wala ko sa ko, inani lang ta permi. Sugot ka, inani lang ta permi. Ha? Kabalo ka, Elsa. Kagusto mo kunin mo. Oh, naaram din na day. Oh, nya, kasama may isulti ni mo. Wala kayo isulti. Ha? Mga kuha lang, dispituon nanti ka. Kung sa desisyon ni mo, di mo gusto nga. Dili pa. Ayaw na nagpagulak-bulak ang istorya. Kung sa man, inani lang ta na sa saktong edad. Kung sa man mo gusto. Basin man kung makaingon ka nga, kuhan ba kay ko, nga, basig, kanang, mapagsamantala ko nga klase, o, Ayaw. isang siman ko, pero dili mo ko yan. Wala lang ko labot anak pag mapagsamantala ka kasama ko ang ingon nga unsa man ta. Inaani lang ta permi. Inaani lang ta sa saktong edad. Ikaw, sa may desisyon ni mo. Ikaw, suman, sugton ko di mo, pakaslan ka na yun. Ang dami pakasata. Pakasata. Yung na dahil nito. Ang dami ka na. Grade 1 pa ta, grade 2 pa ta sa orang. Elementary ka ira na tadaan. Kung kano ako sa kinangan pa ba na buya-buya? Kasal na dito? Pakasata. Kuman, okay ra ni mo. Oo, okay, gano'n. Talaga, naaraman niya na di ay.
Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best. Just turn your back Salamat kayo, salamat. Salamat kayo sa pag-anhin sa mga kalsay. Salamat kayo ako mga friends. Salamat kayo, girl. Ma'am, congrats! Ay, ang sikil si Pilman. Congrats, congrats! Akong kuya, akong kuya. Congrats na atin sa... May nagtudlo na kong lutong munggos. Kaya mau dahil na mga kabalo ko, oy, kaya example nagluto ka, takos kwarto, siguro katawa. Maulam mo kang Brad, congrats. At least nakuha na gini mo yung ipakita nga babae, Brad. Salamat kayo, kuya. Elsa, mahal kayo tika Elsa. Ay, ako po, Joko, gimahal ko ikaw. Tinakos og kinilo. Mahal ko ikaw. Ubusog ibabaw. Magkalami na lang ang dumon. O kalami sa pamati dolanday. Gadun ay happy ending ang tanan. Labi na gyud. Kung akong gusto si Elsa, maugi akong nakadayon. Ipakita na ko siya nga dilita ng siman ingon anak. Sama sa ingon nga dilita ng barbero ingon anak. Dilita ng pulis ingon anak. Pati doktor, pasahero, inspektor, kami naman tindera man din, hostess masayista, sekretariado. La bandera. Dili ingon anak. Salamat kay Sigayon Dolanday. Unta, makapanamin ang uban. Luyo silang tanaw sa muang mga siman. Ako nagpabiling matinud-anon sa ngadto sa kong asawa nga si Elsa. Karon doon na namin usa ka buok anak. And more to come. Og isa lang po na nga akong masulti. Hantod buhi pa ko. Ako magpabilin nga iyang sulugoon. Gikan kay Elsa, para kay Elsa. Klase. Salamat kayo. Huwag sa kumang kauban ng siman diha. Pagbago na mo. Inyong suwat magtatampo. Joko. Could not fall down the staircase. It did not know.